Hello! Good evening mga loves! It's me, Clany, and welcome back to our channel, Love Love Clany Club Bano, ang vlogger na may pusa. Yun ang pusa ko. Kita niyo ba yung pusang yan? Ayan. So, ayan ang pusa ko. So, anyway mga loves, as you can see, nakasuot na naman ako na ganito. Ayan. So, meaning, meron na naman tayong gagawin sa ating mukha. Face job na naman tayo mga loves. So, anyway, this time, hindi tayo magme-makeup. Maglilinis tayo ng mukha na gamit ang isang item. Ayan nga po sa atin, ayan yung ating gagamitin na cleansing na yan, ngayon. Cleansing tayo. Ayan, maglilinis ako ng mukha sa pamamagitan nito. Ayan. Meron tayong 5-in-1 beauty care massager. Ayan, massager sa mga labs. So, anyway, battery operated to. Kailangan siya ng 2 battery ng AA at bali may 5 siyang panglinis. 5 accessories. Ayan siya. 1, 2, 3, 4, and 5. And sabi dito ay cleaning the space to prepare for applying creams and lotion. Exfoliating. Ayan na naman sa pagbabasa ko. No? For dead skin cells to rebuild a rosate, youthful skin massage, application of cream to better penetrate the skin and keep it nourished and hydrated, removing hard cells under the foot or elbow. Operated by 2 AA batteries not included, have 5 accessories. Ayan. Matagal ko na itong binili actually. Yung mata ko iba siyang. So ayan, ikakat na natin. Bakit ko dyan siya pinat? Whatever. So, ayan. Nanggalan natin. So, bali ito yung machine. So, ito yung machine. Hindi ko rin alam kung magkano yung price nito mga loves. So, binili ko lang. Kung ba ito binili? Nalimutan ko na. Parang sa, ano din, sa City Star. Okay. Dalawa siya. Kadalawang 2A. Okay. Lagay natin yan. Sana gumana ang gagawa. So, ayan mga loves. Okay, itong tatlo, pang kuko, ay pang paa, at saka pang mga siko-siko. At tapos meron dyang foam. Ayan po. Tapos ito pang paa. Ayan, yung una natin gagamitin is brush to clear up all the sharp clings on the surface. Tapos yung ito naman, ayan. Ito naman ay massager to make better blood circulation from skin aging. Mga may kalyo-kalyo kang gagamitin. Ayan. Crude polish accessory to rip those skin and cut it off. Okay. Tapos ito naman is latex soft sponge for eye, cheek, and massaging. Ayan, dito daw pala to, tsaka sa mga cheeks. And ito, makeup sponge to massage and clean your skin. Paglagay, ganito lang. Maglinis muna tayo. Ayan. So, ayan. Itong paglagay. Ganyan lang. Tapos, isasara na natin to. So, meron ditong bali dalawa. So, may off. Ayan ang off. Nakikita ba? Ayan ang off. Off, may low, saka may high. So, tagay natin sa low. Tingnan ko lang kung ayan siya. Okay, sa high. Ayan. May tunog siya para may tunog siya. Okay. Gawin na natin doon sa CR. Paalala, huwag niyo pong babasain yung body.
labs, ayan, so we are back. So, ayun na nga po yung mga ginamit natin. Bali, ang ginamit natin is yung pang cleansing lang, a brush at saka medyo brush ko ata ng malakan. So, anyway, makinis naman siya. Okay siya. Pero para siyang merong runtime. Every 10 seconds, hindi ko alam kung ilang seconds yun, is tumitigil siya. So, anyway, mag-ano tayo, after kung mag-cleansing, is mag-ano ako nito, mag-roller. Alam niyo, yung gems. Ayan, mag-roller lang ako. Para lang mag-ano yung mga daloy lang ng ating dugo. So, yan. Hindi ko to routine. Ginawa ko lang ngayon. Hindi ko masyadong ginagawa tong ganito. Minsan lang talaga pag sinipag. Pero anyway, review ko lang naman yung product na yun, yung massager. Yung massager, bali, yun ang ginamit. First time ko lang gumamit ng ganun. Yung massager na yun, pinanglinis ko lang sa aking mukha. Well, mukha namang nalinis kasi mukha naman nag-clear yung ating face. Ayan. And also, ang pangit lang sa kanya is, hindi siya tuloy-tuloy. Parang pag nadiin mo ng madiin mo ng konti is tumitigil siya. Kaya hindi siya ganun ka, well, mura lang naman kasi yan. $1 siguro lang yan. Hindi kagaya dun sa ibang mga, ibang massager, cleaning massager. Teka lang, kung gutom yung aking pusa, lagyan ko lang ng pagkain. One eternity later. Ayan, nagpakain muna tayo ng mga alaga. Tuloy na natin to. Ating pa-skincare natin. Ngayong gabi lang. Skincare natin. So, balik natin to dito. Lagay natin sa fridge ulit. And maglalagay pala ako ng mask. Binili ko to sa Ayan, kung nababasa nyo yan. China or Korea ba to? I think it's China. Ayan, nabili ko rin yan sa online. Yung mask na yan. Marami yan, kaya binili ko. And, so, after kong mag-wash, ayan, after kong mag-wash ng face, ang tawag doon, gems ba yun? Face mask naman ako. Ayan. Ganito yung tsura niyan. Oh, sayang yung serum. Ayan. Maganda lang to. Ang napipil ko lang kasi dito is nakaka-refresh ng mukha. Lalo na sa maghapon nating nasa labas. Exposure sa face, sa ganito lang siya. Ayan. What do you want? Tapos na yung 20 minutes natin. Remove na natin. Sarap sa mukha. Ang lamig. Ayan. Massage lang natin ang ating face. Maganda siya, mga loves. Yung mas na ganito. Nakaka-refresh talaga ng mukha. Naka-jacket na ako kasi matutulog na ako after this. Ayan. Sarap sa mukha, ang lamig. Ayan. So, ayan ang ating mukha, mga loves. So, lalo na yung mga loves. Ito, tamang-tama to mga loves. Sa mga tulad natin, lalo na yung 8 hours, 10 hours na nakasuot ng face mask. Yan, yung fiber ng face mask na sinusuot natin, nagkakaroon tayo ng mga rashes, nagkakaroon ng pimples. Ay, mga kasamahan ko is, may mga kasama ako na nagkakarashes sila, tapos magkaka-pimples. Ayan, so tamang-tama to mga loves sa mga tulad natin na nagtatrabaho ng ilang oras, nakababad sa face mask. Ayan, tamang-tama sa panglinis at saka yung panglinis sa face, yung pang-massager. Ayan, yung pang-massager natin. Maganda rin siya, pero wag mong ididiin kasi parang naidiin ko yata dito. Is parang humapde. Ayan, humapde. Ayun. So, maganda siya pang linis, pang massage at least ng mukha natin. Yung massager na yun. Tapos, tatanggal siya ng mga dumi. Although, hindi ganun kadami. Dumi naman ang mukha ko kasi hindi naman ako totally nagme-makeup sa work. So, at least nalinis ang ating face bago tayo matulog. So,
Ayan, so maglalagay pala ako ng cream. Hindi ko na sasabihin kung anong cream to. Then, after ko palang magganyan-ganyan, naglalagay ako ng cream bago matulog. So, naglalagay ako. So, ayan ang ating night routine. Night routine for today. Kasi hindi naman siya everyday or every night. Night routine. Parang night, ano nga ba tawag doon? Skincare for tonight. Ayan. Yan yung ating skincare for tonight. Yung face mask. Naglinis, face mask. Ayan. Hindi pantay yung mukha ko sa kasalain ko. Wala na akong bang cream. Yan ang ating skincare for tonight. Wait lang. Tapos matutulog na tayo. Siguro after ko mag-browse ng konti sa YouTube. Ayan. So, ayan ang mga loves. Ay, meron pa pala ako dito. Ayan ang ating skincare. Skincare for tonight, mga loves. So, ayan na po mga loves ang ating skincare for tonight. Paulit-ulit na ako sa skincare for tonight. Ayan. So, kung gusto nyo mga loves na hindi magkarase sa mukha. Ayan. So, paminsan-minsan magkaroon tayo ng time sa ating face. Ayan. Tapos, magkaroon lang tayo ng time ating mukha. Massage lang natin ang ating face. Stop si Sophie. So anyway mga loves, that's all for tonight. Ayan ang ating vlog for tonight. Skincare for tonight. So, kung nag-enjoy kayo or kung hindi, okay lang. So anyway, comment lang below kung ano pong gusto nyo ipagawa sa akin na kaya ko. And gagawin natin yan kung anong gusto nyo ipatry sa akin. Titignan natin yan. Ang aking pusa is there. Di pa natutulog. Matutulog na rin yan pag matutulog. So anyway, don't forget to like and subscribe mga loves. Share nyo na rin ang ating video. Bye-bye. Good night. No more hate. Just admit that you're just afraid.